Okay, no. Dito na mapakita no ang itsura sa mga kabataan sini. Nagtuon-tuon sang inom no. Ini. Sino ngalan niya? Mark. Taga din ka mo? Silang naman puligang ko lang eh. Taga din ka mo? Taga Flores, no? Flores, City proper? Oo. Na nakalabot ka mo de? Dito ay daan, nagpunta ko, nilaya sa sa balay nila. Nga naglayas, anong problema? Problema, doon ko sa pamilya yan. Te, tapos? Sa balay nila, napunta na mo, kaya ba nila Why ka punta? Why na ka nagsabat? Ano nila magulang, sila nagsabat. Okay, no, kay isa ini ka minor de edad. Pero hindi ta na mapakita ang itsura nila mga kabistado, no. Pero ari sila sa bunga. Ginaatipan sa taga Icer, no. Ining biktima. Dahil ka mo nag-inom? Sulod sa tangban. Ha? Sa sulod. Oo. Nga nag-inom-inom ka mo. Sino nagagat sa inyo? Maganda po kayo. Sino ang ngalan sang nanay mo? Asang nanay ha? Oh, sino ngalan niya? Sinabel. Annabel Bayaes. Bayaes, San Flores. San Flores. Hindi Oo. Si Mati, pay mo yung na Sino ngalan sang tataya? Karay. Ray? Ano plito ni Ray? Nay. Ano na plito ya? Ay, gago yung nano ka gago! Ginaban ni mo! Ay, gago tarong! Tapos kita ko tapos na yung tapos na ginawa na all. Ito na kuha ko tapos na ginawa na all. Hindi ko na all. Okay, nag-inom-inom ini sila. No, diri sa may barangay Sambag, no. May makutong kadiwati para nga panawa. Sino ang ngalan ni nanay niya gali? Annabel Bayaes. Annabel Biaes sa Flores. Oo. Oh, Annabel Biaes sa Flores, no. Ang imo bata ari di sa may barangay Sambag. No, kay kagto dire. No, dire sa so hindi ta mapakita ni, no? Hindi ta mapakita kay minor de edad. Dati liskog ni sang kuani sang ara na naging karga na sa ambulansya sang sino ging kagtuan niya diaw? Sino kagtuan niya pa? Kuha mo pakita kuha niya ni ilang minor. So ara no. Inom. Na ano sa ano, kudlan spirit. Sudlang lagi Namin pa na pakaon niya kagina. Pakaon pa na sa gani. Ano na ako na sa Pakaon na sa gina, sir. Oo. Pakaon na sa balangin, bal nila may nagbura. Mga baba. Oh, te. Pagabot ko to, napakaon. Sana ay nagtumpok naman tao nga damo. Amo naman to nag-triskog naman sa. Sige sino sa nagkagto di man? Sino mo barkada ya di man? May kasal dati may kasal sa likod, no? Nakainom ni siguro ng bata. No? Kainom. Dati pa kaysa, ito nakainom man to. Ate kulang sinom. Huwag ka makuha informasyon sa iya pa kaysa. Ang kuha niya bala, ang ging kagtuan niya di. Sino ging kagtuan niya di man? Tulog na to, sir. Yung katuan niya. Tulog na. Okay, no? Kay minor de edad ni, no? Iskog siya, no? So, okay, no? Dala na sa ospital, no? Ang ining bata minor de edad, no, ay naton gipakita ang itsura sang sining biktima kay nga may problema kuno sa iya nga pamalay. Ini siya layas-layas, no, ukod ang iya nga pakaisa. Tapos nga kumagto diri sa may barangay Sambag, no, subong lang gid nga gabi
Nga may kuan sa likod nga, may malay nga ginawa nga. Siya yung laing ginawa din ng kanto. Ah, may platihan nga kuyap. Okay ito na. No? Dala na sang namdam nga hindi ka sara mag-inom.